the wedding reception of Princess and Carl, our Mr. and Mrs. Samson! Isang masabog palakpakan nyo lang sa ating lahat. Here we go, come on! Come on! 5, 6, 7, 8! Ang pupogi, oh! Wow! Wow, sabay-sabay, oh! Hit it up! Shine! Wow! Come on, princess! Palakpakan po! This time, I want you to embrace this moment. I am so touched for this wonderful life. I want you to say to your dad, Pang, madamo gid nga salamat sa imo nga pagpalangga kag suporta sa akon. Saan ang working station ng ating bride na si Princess? 10, 9. Feeling ko principal niya to. Hindi ba? Hindi po ba? Soon to be. Wow! Joke. Gusto ko to matatag to eh. Matatag. Ano ang school ni Princess at kailan napirmahan ng kanilang school's division superintendent ang kanyang appointment as a public teacher? Come on, hit it. Gusto nang sumagot ni... Wait lang. Sabi na naman ni Sir Darna. Ayoko na talaga. It's not Darna. Okay. Sir. Sweet child of mine. Oh, galing! Paano yung rockstar na sweet child of mine music? Let's go! Thank you so much. Sinasabi ko ayaw niya mag-speech pero sasayaw to. Pa-premium kagad. Congratulations. Bring me your wife! Please come forward. Bring me your wife. Ay, wait lang. Magtapal kita ko diri kay sampo na to. Wait lang. Ari na sila. 1, 2, 3, 4. Ay, kinsay mo kauban? Ay, 5. Okay, diri forward kay forward. And the rest, goodbye. Sir, dito ka, sir. 1, 2, 3, 4, 5. Forward po kayo. Lahat po ng may pares. Kasi syempre po, ako po ay hindi kamag-anak. Hindi ko po alam kung talagang totoong mga asawa po nila ito. So, kailangan po nilang patunayan na yes, totoo, correct. Kailangan natin makakita ng... ano sasabi niya na? Kaya sasabi niya. Ladies and gentlemen, kiss your wife! Kiss me. Wow! Woo! Okay lang. Wait lang. Sir, hindi kayo nag-kiss. Kiss lang, sir. Well, let's go. Thank you. Bigyan na po sila ng regalo isa-isa. Lights, camera, action. Alam mo ba, pag nagloko ka sa sugal paglaki mo, maluloko ka na dyan. Hanggang mag-asawa ka na at mag-anak ka na, mapapabayaan mo ang buhay mo, maluloko ang buhay mo. Huwag mo naman siyang sigawan, no? Hindi ikaw ang kinakausap ko! Ikaw din naman ginagawa mo ang gusto mo. Bakit kami hindi pwede? Wala akong ginagawang masama! Akala mo lang wala! Pero meron! Ano nga bang alam mo kay Mark? Ano nga bang sinadya mong alamin bukod sa gusto niya at hindi niya gusto? Anak ko siya! Anak mo lang siya! Wala pa gani. And I hate that feeling. Because you are overreacting. Bakit ba pakiramdam ko kaya hindi ka kumukontra dito dahil gusto mo tong mangyari? Anong sabi mo? Tumigil ka. You shut up. Ang pera, hindi basta nauubos, pero ang pasensya ko, konting-konti na lang. Alright! There we have it, ladies and gentlemen. Palakpakan po natin our 3 pairs tonight. So this is now the couple who will win
the prize tonight. Of course, coming from our dear bride and groom. Thank you very much. Akyat tayo sa taas. Sila na rin, ang mananalo. Instead that we will have the matchmaking game. Eto na ho ang panalo ngayong gabi. Sino? Ladies and gentlemen, our winner is Vilma and Carlo! Thank you so much, guys. Kumakataas naman to si Princess. Dali na. Ay, kagatin na natin, sir. Paano ba ang lohod dyan? Comment, sir. Ito ako. The stage is all yours. Naipanalo man natin ang acting scene kanina, ay mas lalo kitang wait lang. Si ma'am nahihiya pero tinatanggal ang sandal niya. Sabi niya, dahan-dahan niya tinatanggal yung, ulit ka sir, ulit ka. Si ma'am talaga, kunwari pa, gusto naman eh. Sir, kakagatin mo yung garter ha, ipasok mo muna tapos kagatin mo yung garter paakyat. Go, Daddy. Here we go. Come on. Wow. Naku, mukhang praktisado si Sir. Na-practice ba kagabi to? Palakpakan po natin sila. Our soon-to-be bride and groom. Congratulations. Please join our couple